na, pag magayon, tinuman ni na. Tara. At ito na nga po yung matagal na nating inaabangan na part 2 ng Going to Black Lava vlog namin. Way back year 2020 po, yung unang daan namin dyan, papuntang Black Lava. At ngayon lang pong year 2024, namin nasundan yung part 2 ng Black Lava vlog namin, guys. So, ito na nga po yun. Here we go again. 5 to 10 minutes yung lakad natin papunta doon. Dito po. Kasi ito na lang tayo. Kung saan ang magayon, dumalunta na yan. Tara na. Kasama si R Adventure, guys. Ano mo pangalan? Virus. Carrie! Wait lang, sige na. Kaya ka, Cyrus? Ayaw, video. Kaya, Cyrus. Patay na siya. Come on, Rose. Kaya mo yan. Come on, kaya mo yan. Yeah. Meron din pala dito ang zipline, guys. Pwede nyo i-try siya. Yung mga mahilig sa adventure, pwede sila mag-try ng zipline dito sa Black Lava. Go, fight. Check sa pagturdog to. 2 hours later.
ko na siya. First time. Kinaya mo? Yeah, kinaya ko. Sulit? Ang tagal na sundan yung video na yung papuntang Black Lava. Sulit. Guys, pagbaba na po kami ngayon. Galing na po kami sa taas. Ito, pagbaba na. And then, kinaya naman po